Milo, Ay, sa man. paminaw ba? Ha? Naminam ko. Na-request sa atin ba? Sino man dahil na di ay? Magtagalog lagi daw tayo? Uy, aba, nagtagalog, hindi man ako marunong ambot ba, ana? Sa man di ay? Hindi ka marunong? Hindi ako marunong, ana. Uy, Paano yan? May nagsalit sa atin ba? Sino man dahil nagsarin sa atin nga? Bisaya man tayo dahil tanan diri ah. Sabi, si Kuan daw to, si Ronalyn Lapag lagi daw. Sabi niya? Sino? Si Ronalyn Lapag? Taga-sama din na nga, hindi dili man takabulog Bisaya o Tagalog. Bisaya ba tayong lahat? Hindi kaya ako kabalo magtagalog. Uy, Ano niya ta? Problema natin to karon. Sino? Babae yan o usa ba na dahil laki na siya? Babae sabi niya, babae daw siya. Sa una hindi man tayo marunong magtagalog. Maglisod man tayong taana. So hindi tayo mag-challenge yan. Hindi man may kabalo magtagalog. Oh, kan usa man dahil siya mag-istorya anak dahil hindi man tayo nakabalo. Kuan yung nung unang adlaw sabi niya nga hindi pwede ba daw magtagalog tayo ngayon sunod video sa ato ah. Una aba, hindi natin yan alam. Baka mamali tayo ana unsaon natin yan. Buang Hindi kita kabalo magtagalog sa unta naman ito ngayon. Bisaya man tayong lahat dito. Unsaon Bisaya na tayo man? Tagalog na to ana. Hindi man tayo kabalo. Hindi man tayo makabalo eh. Bisaya man tayo tong dako. Proud man kami na Bisaya, hindi kami magtagalog. Bisaya kaming lahat. Bisaya kaming Hindi lahat. mo miingon nga Tagalog ng tanan. Solid kaming mga Bisaya lahat. Hindi kami magtagalog dahil bawal yan sa aming patakaran mga Bisaya. Hindi yan pwede. Hindi na pwede. Ang pwede sa ibang mga tao doon Sa iba, pwede kami, yan. Mga Bisaya kaming tanan. Mga Bisaya kami, pure kami na Bisaya, hindi kami magtagalog. Uy. Hindi bawal yan. Sorry gid kayo gid. Sorry talaga. Hindi namin pwede gawin na magtagalog. Hindi man kami marunong gid ana kay Bisaya mo kaming dagko. Bawal yan sa aming patakaran. Pero meron kaming meron tayong rules ba? Anong rules? Bawal ang Bisaya daw. Bawal daw tayo magtagalog. Sino nagsabi? Si Kuan. Yung ating presidente. Ati presidente ay ambot ba wa man takabaluan na di taga saan man din na siya. Ah, presidente. Oo. Aba nalilimot ako sa aking unahuna ba? Sabi niya hindi daw pwede magtagalog tayong mga Kuan Bisaya para sa mao nang sorry talaga. Hindi talaga kami kabalo magtagalog. Ano gagawin natin yan nga hindi man tayo marunong magtagalog? Hindi natin i-accept ang challenge na to. Hindi man kami magkabalo magtagalog man. Hindi man kami makabaluan na. Unsaon natin yan? Pero Kami mga Bisaya man ang kami kaming dito mga nga Bisaya. nagpuyo. Aning bukid da. hindi gid kami pwede. Mao nang sorry gid. Kung magcha-challenge ka doon lang sa iba, hindi sa amo. Hindi lang sa amin. May anak kabalo. Dahil hindi kami magtagalog kabalo. Mga Bisaya lang. Paano ba magtagalog? Aba, hindi ko alam. Ha? Basin sila uban dito masilingan kabalo, hindi tayo makabaluan na oy. Basin sa silingan natin kabalo? Hindi man gud kami magkabalong Tagalog god. Hindi namin yan alam. Hindi namin yan alam. Sorry talaga. Bisaya lang kaming dalawa kaming duha. Mag-challenge lang kayo ng bisag unsa. Pero wag lang yan dahil bawal sa aming patakaran yan. Mapriso kami. Mapipriso kami dyan. Hindi kami marunong ana oy. Hindi kami marunong mag ganyan. Bisaya Paano ba magtagalog? Paano ba dahil magtagalog di ay no? Hindi ko alam ka. Hindi bawal lang yun talaga. So sorry talaga. Mag-request lang kayo ng kanang lain. Parang lilisod naman magtagalog nang hindi natin alam ang mga salita. Ang Bisaya hinuon parang oo kabalo kami. Pero Tagalog hindi kami magkabalo. Kahit isang litra sa Tagalog hindi kami magkabalo man. Hindi maglilisod kami ana. Maglilisod kami nga kagaya ngayon nagbibisaya lang kami. Nagbibisay lang kami dito. Hindi kami magkabalo magtagalog. Hindi kami magtagalog na. Hindi. Wala kami magagawa. Wala kami magagawa. Bisaya mo kaming dagko. Bisaya kaming dagko ng nawong. Hindi pasensya na. Pasensya na muna kayo sa iyo Ronalyn Lapag. Lapag kay hindi kami marunong magtagalog. Hindi kami marunong magtagalog yan. Pero ano magagawa namin man? Hindi man may kabalo magtagalog.
Munang hanyo-hanyo ra kita kay hindi mi kabalo Hindi man kabali, hindi man mi kabalo magtagalog. Sorry lang talaga. Sorry gid lapag. Pero sa next video magkuan lang mo salit sa na hindi yun mao. Tagalog. Hindi yun mga Tagalog. Hindi kami anak makabalugod. Hindi kabalo. Sa mga kawan, sa mga Bisaya lang kami. Pure gid mi nga Bisaya. Pure. Hindi kami marunong magtagalog kahit saan kahit kanino pa. Native kami, native. Rare. Oh. Pero sorry talaga no. Sorry, pasensya gid kayo. Pasensya gyud. Hindi gid kami marunong. Hindi marunong.